Hi guys! Welcome to my channel. My name is Ria. So today, ay share ko sa inyo ang aking take sa Bistek Tagalog recipe. Madali lang itong lutuin, garantisado sa sarap, kaya mag-umpisa na tayo agad. So sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box yan, kindly check na lang. So dito, gumamit ako ng sandwich steak na cut ng beef kasi ito ay naka-sale. So ito yung ginamit ko, hiniwa ko lang ito, siguro mga about 2 to 3 inches yung haba ng pagkahiwa ng beef and then yung lapad. I would say mga 2 inches. Yan. And then, gumamit ako dito ng meat mallet para i-tenderize natin yung meat. Importante na thinly sliced yung meat. Kahit anong cut ng beef ang gamit nyo. Basta importante yun na nga, thinly sliced at i-tenderize natin to using a meat mallet. Pero pag wala kayo niyan, you can use rolling pin or baso. Bakit natin tinitenderize ito? Para maging tender yung meat at quick lang yung pag-sear natin nito later on. So, importante yan. Okay? And then, kapag matenderize na natin ito lahat, imamarinate natin ito sa ground black pepper, soy sauce, at calamansi juice. Dapat i-marinate lang natin ito for 1 hour. Okay? Pero kung meron pa kayong time, 2 hours, okay lang. Pero, ang recommended ko, 1 hour lang kasi meron tayong acid dito na calamansi. Okay? And then, after ng 45 minutes pag-marinate, quickly imimix lang natin ito para even yung pag-distribute ng marinade sa beef. Next ay kukuha tayo ng pan on low heat. Iinitin natin itong olive oil. You can use canola oil, pero mas gusto ko na olive oil kapag nag-saute or nagisa tayo ng onion. So sa onion, slice natin ito into rings, katulad na nakikita nyo dito. So isaute lang natin ito, gisahin yung onion for 12 minutes. Yun na nga, on low heat. Importante dito na medyo mag-caramelize na yung onion at translucent na in color. Katulad ng nakikita nyo dito. And then kapag na-achieve na natin yan, i-set aside lang muna natin. Next naman ay sa same na pan, mag-add tayo ng more oil if needed. Dito gumamit na ako ng canola oil or vegetable oil. Isi-sear natin yung meat pero i-adjust natin yung heat into medium-high kasi isi-sear natin ito for 45 seconds to a minute. Kailangan na hindi natin i-overcrowd yung pan. Okay? Importante na quick lang yung pag-sear kasi yun na nga, di ba, thinly slice na yung meat at na-tenderize na natin ito kanina. So, yun. And then, repeat yung process at kapag naubos na yan, iset aside lang muna natin. Sa same na pan, mag-add pa tayo ng more oil kung kailangan, okay? Then, isote lang natin yung garlic for 30 seconds and then gagamit tayo dito ng beef stock para i-deglaze natin yung pan. So, nga pala sa heat, i-adjust natin to medium-low, okay? So, itong mga brown bits na nakikita nyo dito sa bottom ng pan, flavor yan. So, kaya dinideglaze natin ng beef stock or you can use water pero mas masarap na beef stock kasi mas flavorful ito. Okay? Next ay maglagay tayo ng ground black pepper, brown sugar, calamansi juice, soy sauce, at yung remaining na beef stock. Sa exact measurements naman na ginamit ko dito, nasa description box yan, may nakalagay na shumor, i-click nyo lang. So, hinalo ko lang to saglit and then tatakpan natin ito for 8 to 10 minutes. And this is what it looks like after 8 minutes. And then, hinalo ko lang saglit. Tinikman ko ito. And then, takpan ulit for another 5 minutes. Medyo nag-reduce na. Tinikman ko rin ito. Pero hindi ko pa nagustuhan yung lasa. So, nag-add ako ng water or you can add more beef stock. Sa cooking naman, it's always about your taste, so adjust accordingly. So, tinakpan ko na naman ito, additional ng, I would say, 3 to 5 minutes until na mag-reduce yung sauce. So, ito ay naka-reduce na at then na-achieve ko na yung gusto kong lasa. So, I placed the meat back in sa pan. Yan. This is on medium-low pa rin. Okay? Then, tinitilt ko lang yung pan para ma-distribute talaga yung sauce. Naku, ang sarap ng sauce na ito, guys. And then, i-add rin natin dito, balik, yung na-caramelize natin na onion. At kapag na-add na natin lahat ng onion, takpan natin ito, turn off the heat, and then let it set for 5 minutes. Pero yun na nga, naka-turn off na yung heat. And then, after 5 minutes, it's ready to serve. Totally recommend this recipe, guys. Ang sarap, yung parang nag-aagaw yung lasa ng
medyo may tamis, tapos may saltiness, tapos may ang tawag dito, yung sa calamansi, yung maasim, basta ang sarap. Total recommend this recipe. I hope na i-try nyo. Yung spring onion ay optional lamang for garnish. Okay? Thank you so much for watching, and as always, you guys take care.